Okay, go to store, download Trust Wallet, open nyo. Then go to multi-coin wallet. Type nyo lang yung recovery phrase nyo. Yung recovery phrase nyo kailangan may space. Type nyo lang. Siyempre hindi ko na muna ito i-record. Okay. Your wallet was successfully imported. Click OK. Open natin yung ano. Okay. So now let's go to this tab at the upper right. Click this tab. Ayan, hanapin nyo na yung mga coins. Hanapin nyo na yung mga coins nyo, yung mga nabili nyo. At i-on nyo lang. So Safemoon. Ito meron ako nito, FairSafe, SafeStars, Safemoon, Moonstar, SafeSun, SafeSun, Elongate, okay, I think sakto na. Then so ito na, meron akong stars, SafeStars, Elongate, FairSafe, Safemoon, SafeStars. Ngayon tama na yung mga ano niya. Ito yung mali kanina, yung FairSafe. Ito yung tama na yung ano niya. Meron akong 1 billion coins sa FairSafe. Kulang pa. SafeStar. Yun. Okay, done. So, yung FairSafe ko na mali kanina, tama na siya. Meron na siyang amount at saka number of coins. Medyo bumaba ito kasi $60 yung binili ko. Tapos itong SafeStars, ganoon din, bumaba din siya kasi ang binili ko nito $60 din. So all in all, meron akong $645 sa wallet. Ang puhunan ko dito ay 21,000. So i-convert ko siya sa peso para makita ko kung nadagdagan pa yung 21,000 ko or hindi. Preference. Convert ko lang siya sa Philippine pesos para malaman natin kung kumita ba tayo or nalugi. Pero obvious naman na kumita dahil 60 times 50 ay Philip 30,000 plus. Ayan. Bali yung 21,000 ko naging 31,000 na. So may kita na tayo na 10,000. Sana nakatulong ito. Meron pa pala dito SafeSun na wala pang presyo kung magkano. So malamang madadagdagan pa yung kita natin na 10,000 dahil sa SafeSun. So hanggang dito na lang. Like and subscribe.